Yo, yo, yo! Hello mga kabikulana! So, welcome ulit sa aking channel. At ito na nga po pala yung part 2 ng pagtulong nila Kuya Nolly doon sa nasa evacuation center, doon sa may relocation sa Bicol. So yun, kasama ko si Kuya Nolly, si Kuya Gacho. Pupunta po kami ng Legazpi para bumili ng wheelchair. So, pupunta kami doon sa Legazpi para matulungan yung si Lola, para 'di ba kasi gusto ni Lolo na makalabas-labas ng bahay si Lola para mapainitan. So kailangan ng wheelchair para naman malabas ni Lolo para hindi mahirapan. So ayan po, see you sa Legazpi. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Kalastas. Yashano Mall. Sa gwardiya yaw. Magtanong kayo pasuyo. So yun mga kabikulana, nandito na kami sa Yashano Mall. Hong Enterprises. So yun, maghahanap kami dyan ng wheelchair. Sana meron. Pero meron yan. Ba't naman wala? So yun mga kabikulana, nagtanong si Kuya Gacho dun sa guard kung merong wheelchair sa Yashano. Sabi ng guard, ubos na daw. Pacific Mall sa dinaanan natin. Sa Pacific Mall. Meron daw doon. So pupunta kami ngayon sa Pacific Mall, Legazpi. Pacific Mall. Ayun lang naman ko isa. Oo nga, kaso saan yung daan natin? Puro one way. Ay, Pwede ba? dito ko isa. So yan, punta kami ng Pacific Mall kasi ubos na dito Meron, sa may salubong. Yashano Hong Enterprises. Yun mga kabikulana, let's go. So ayan, nagpark lang po kami. So we're here na. Ang laki ng Ay po, ate to. building, Pacific Mall. Dito kami sa pay parking kasi halos walang bakante dyan. So yan mga kabikulana, sa daw, so isi-search na lang namin ni Kuya Gacho sa BRTT Hospital, BRTTH. BRTT, oo, Yan? Hospital. Oo. Bicol Region Hospital? Apo, yan po. So yan po mga kabikulana, sabi ni Makaliwa kami dyan? Kuya Driver, punta daw kami sa BRTTH, BRTT Hospital. Tapos sa may unahan lang daw nun, meron daw na shop ng Yan o, wheelchair. kalsada na yung pagano? Tapos yan, Wait, sinisearch ni Kuya Gacho yung BR. Yeah, magamit pa kami ng Google Map. Google Map. Salamat po. Thank you po. Salamat po. So yan, let's go. Oy, nagpakita na yung SM. SM City Legazpi. Pakita na yung SM. Kanan tayo dyan. Tanungin muna natin dyan, guys. Mas ano dyan? Mas yan. Hello, SM. Tingnan natin. Albay Astrodome. Albay So, Astrodome. nandito ka lang pala. Charot. Tapos yaw, Yun. diretso. Pasaan. Astrodome po. So diretso pa po kami. May graduation. Oo, ngayon kasi yung schedule. Pati dun sa school namin ngayon din yung schedule ng graduation. Pag may zero talaga, yung kakaan. Oh, dito na. 0 meter eh. So, hinahanap po namin yung BRTT Hospital. Ito na nga. Kasi sabi ng driver, sa unahan daw nun, dun daw yung shop ng wheelchair. Ito na yung Daraga oh. Pero dito tinuro yung ospital Oo. daw. Ano to? Public market? Ayun na, public market. Ito na kayo. Ayan, nakasunod yung mga
So yun mga kabikulana, nandito po kami sa FS Marketing. FS Marketing Medical Supplies and Equipment. Kasi dito kami tinuro ng guard doon sa may BR. Yan pala mga kabikulano, nandito lang sa tapat ng kalsada. Kitang-kita. Stig. Hello po, shower out. Tapos ito mga kabikulana, may siya may extend na pang Medical supply po. Oh. Mga Sir, pwede wheelchair. magtanong, sir? Yes po. Ano po? Yung wheelchair na pwede sa lupa. Lupa. Oo. Pwede naman po, sir. Ah, Kasi pwede standard naman po. Standard din lang. po. Kaso lang, yung standard namin, sir. Surfboard po ang brand. Kubay po lang. Ay, isa pa po kami reclining. Pwede po siya may gaan. Reclining. Nare-recline na po siya kung sa mataas. Reclining. Bungod. Tapos pwede na din Oo. mahiga. Ito yung standard wheelchair po. Ito ang pinaka-standard. Wala ko po. Meron kasi yung parang may guma eh. Ibang klase man po. Yung Parang guma yung gulong niya. Ito sir, medyo matigas po. Mas Oo. matibay po ito kaysa sa guma. Meron kayo yung parang guma. Ano ba ang nito? Plastic? Ay, yung goma kasi sir, natanggal po kasi. Natanggal ba yun? Ibang ano yan, sir. Ibang klase ko. Yung ibang klase. Bali magkano mga ganito? Ito sir, 7,875 binibigay namin ng single 20% discount. 6 Kaso wala yung ID, hindi namin nagdala. Okay lang sa kaya, wala po tayo. Tapos ngayon, binabaan pa po yan na tama na 5,500 na lang po. 5 na lang. Ito, Ito sir, 15,625, discounted sa 20%, 12,000 po. 12,000. Grabe, 12,000 pala ito mga kabikulano. Opo. 12,000. Final price nito. 5,500 po sir, last price. 5,500. Baka makahirit, di ba? Kasi i-donate namin yan. Opo, mas naka... Yun na talaga yun, 5,500. Discount po. pwedeng Ito so regular Ah. price. 11,000. Malaki lang na discount. Discount yan, alos 20% na po yun. 5,500 na lang. Kaya halos. So mga kabikulano, 7,875. So ibibigay daw sa amin ni Kuya ng 5,500. Last price yon. Pero depende kay Kuya Noli. At ipa-demo natin guys. Pwede sila i-demo kung paano siya tinutupi, paano siya mga kanol. Mas pati ka nag-video. Yung sa salon na lang. Mag-demo po natin para Ayun. kung paano gagawin. Yan, magandang klase ng wheelchair. Kasi nakaralos siya. So, Plastic yung shield niya. opo. Kailangan ipa-demo natin guys. Shout out po kay Madam Nagtatahe. Ito sir, standard wheelchair ako sir. Pag i-fold nyo po ang standard wheelchair sir. All. Dito na lang po ang power niya. Yan. Pag open naman ito, Ganun lang. ito ang standard. Madali lang po siya. Ito sir, anong purpose nito? Yes, sir, brake po yan sir. Kabilaan po ang brake niya. So ito mga kanol brake. Okay. Para pag iwanan niya po yung kusyente. Pwede po siya ilaan. Pwede yung ilak. Pwede kumalaw. Lock. Kabilaan po. Ayan, galing. So wala na, hindi na siya uusad kasi nakalock na siya. Yan. Ang purpose naman po nito sir, pag gusto po niya gumalaw po. Magpigal, parang gano'n. Oo. Mahirap Ako na sumakay. ako nagagamit. Oh, voice. Hindi ka natakot. Mamaya, di ba? Hirap. Nakakatakot, mahirap maupo dyan. Okay, matuluyan ka rin. Ano sir, bali may stocks naman yan sir. Meron po. Sige po, yung bago na lang po. Ilan lang po yan sir. Isa lang sir. Isa lang. Pero sir, isa lang dumating ito sa karating lang. Yes, kailan namin. Last na po yan, sir. Ah, ito na yun. Opo, last na po. Yun yung box niya, sir. So last na Naka-display last lang na pala raw pala yun. Hello
Ito pala yung box. Ayun yung box, oh. Mabenta daw kasi yung wheelchair. Kasi kaya last na lang yan. Lalabas lang. Sige, mukha pa naman siyang bago. Opo. Kita mo naman sir na ano po. Mukha naman siyang Naka-plastic bago. pa naman. Sige sir, yan na lang po sir. Ano yung box niya po? Ayan. Pababox na natin mga kanod. Kaya po at... So yan mga kabikulan at ilalagay na sa box. Paglalagay sa karton. Pag-fold kabilaan. Si ano naman daw pa. Ay, salamat naman Hello sa po, napagtulungan shout namin. out po. At ano po pangalan nyo, te? Kasi, Pa? mga- Amina. Hello po, ate Amina. From? Magandang klase. Kasi nakabili ako ng isang klase na ito. Yung Okay. Ay, oo nga pala. FS Marketing and Pharmacy. So yan po, hello po, shower out. Ay, subscribe Ate, ako. kay Visit po nanay. kayo sa aming channel. Hello po. Ano po titinatay nyo? Ay, nagpa-practice pa lang magtahi. Ayun, nagpa-practice pa lang. Magpa-practice magtahi. So yan, siguro maganda yung kakalalabasan yan. Hopefully. Ano po? Ay, salamat. Granted yung ano natin. Hmm. At yun po mga kabikolana, na full storage ang aking phone. Kaya nag-delete muna ako ng yung mga old videos. So, bumili na rin nga pala si Kuya Noli ng diaper ni nanay. Tsaka ng, ano po yun, Kuya? Alcohol. Alcohol. Madami na yung diaper kasi mura lang. Kaya dinamihan na ni Kuya. So, yan si Kuya. Alright. Alright, alright. So, yun po yung diaper ni nanay. Talagay na ni Kuya Gacho. So, shout out ulit dito sa R3FS Marketing Medical Supplies and Equipments. Alright. So, malayo to sa sentro. Kasi, saan ba talaga yung sentro doon? Doon sa may issue. Malayo-layo to sa sentro. Oo. 1.6 kilometer. Based on statistics ni Kuya Gacho. Yun. Ay, meron pa pala. Ay, 5 pala yung ano. Big. 5 ganun yung binili ni Kuya Noli para ano, matagal maubos supply. Para na yan sa ano, isang buwan siguro, mahigit. Yan pala yung BU, Bicol University. Gusto ko lang makunan yung ano niya. Yung pinakang entrada. Ayan po. Bicol University. University. Ayan. Yan, meron pa ata yan sa likod. I don't know. Ikot lang kami, sir. Charot lang kasi. Pinakita ko lang. Harap niya as ay Philippine National Police. Ayan. Para mas madali Ayan. siyang makita. Mm. Yun. BU. Madaming estudyante dyan. So yun po mga kabikulana, nakabili na kami ng wheelchair. So yan po. So saan na tayo, quiz? Punta na tayo ng Bicol. Ihatid natin yan. Oo, hatid na natin yan kay nanay. Para naman matuwa, di ba? Ano ang tingin mo, Bicolana, na idagdag natin? Dadalhin para doon. Ano, quiz? Ano lang, suggestion lang, kuya. Oo Pero, nga. Okay lang sa question. grocery quiz. Grocery. Opo. Pwede. Di ba, hindi ka ko Pwede charot. lang. Pwede grocery. So, yun kasi, para ano, may supply din ng pagkain sila nanay. Ano yan? So, yan, malapit na tayo kila nanay. Kausapin mo natin yung bantay bago tayo magbaba. Oo.
Bago ipakita yung dalawa. Sigurado. So, yun dyan. Papasok. Let's go. So, yan mga kabikulana. Nandito na po kami at magpa-park lang si Kuya Nolly. So, yan. Kasi Mukha kasing may paayuda sa mga nag-relocate. Kaya, iba. yung mga tao na doon sa kabila. Ayan. Nandun Alright. sila lahat. No, di mo masasagi tayo nila. So, yan po mga kabikulana. Punta muna ako dito kay Tin sa kaklase ko. Tingnan ko kung nandito siya. Kasi may nagtipon-tipon dun yung yung mga tao kasi may paayuda. May paayuda doon. Ay, hello po. Yan po si Tin. Si Christine po. Si Christine, andito sa loob. Ay, oh, goods. Be. Tatawagin ko. So, nandito daw po si Tin. Gusto sana namin isama dun sa pagbigay ng regalo kila nanay tsaka si tatay. Hello, baby. Akla! Minamatapos na. Ayan po mga kabikulana. Nandito ulit ako. Sige lang po yung... Kaya ba? Nandito ako ulit kila Tin kasi kuha kami ng ng panyo, ng pangpiring daw sa mata ni tatay kasi hindi pa nga alam. So yan, naghahanap sila kasi wala rin akong dala eh. So ayan mga kabikulana si tatay. Hello, shower out. Ayun si nanay, naka-wheelchair din. Hello po. Ay, wait lang. Si tatay. Oh, tayo. Kumusta po kayo? Puyat. Puyat. Oo. Magdamag daw nagpapasaway si nanay. Oo. Kaya hindi nakatulog si tatay, kaya puyat. Okay na yan tayo. Halika na tayo. Halika tayo, dito tayo. Oh, Ay! Nagkusa. let's go, let's go. Tara, tara. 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 Wait tayo, wait. Ayan, dito ka na tayo. Kakanul tayo. Kakanul. Yan. Sige, atras yaw. Okay. Tumingin ka dun tayo. Okay. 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 Ayun! Yun po. Yan. Yan. Meron lang wheelchair, adult diaper, at saka alcohol. Yan. Alcohol. Galing natin doon kay ano mo? Mag-isa po dun si nanay. Galing natin doon, Manoli. Let's go. Oy, nalaglag. Ay! Muntik pa mahulog. Yan. Sige, yun na lang po. Ay, daw. Ay mga kabatak. Ayan. Tara, tatay. Dala-dala na tatay. Ay, nakaano po kaya? Nakalock. Yun. Yan. Okay. Ayan. Let's Awas go. niyo tayo. Maraming salamat sa pagtulong. Hindi ba matulak tayo? Sa kabila. Okay na. Malaking tulong na ito sa asawa ko. Wait lang. Ayan, tulak na.
Yun, let's go. Pwede pa yung magamit, kuya. Pang ano dun sa ano nila. Oo, sa pin. Pang ding-ding. Hi, Ten. Alright. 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 Yo, yo, yo. Yo, yo, yo. Nakuha mo yung cellphone mo dun, Yaw? Masisinaga na ng araw si nanay pag umaga. Yo, yo, yo. Hello, yo, yo, yo. Shout out sa inyo. Ayan, at nandito na po kami sa lugar nila Tatay Florencio. Ano? Sino? May Policarpio pala. Sorry, mga kanak. Policarpio pala. Yo, yo, yo. Yo, yo, yo. Eto yan niyo po yung May ano, location nila. may laing. Para may pasok yung wheelchair. Ayan. Ayun ang tinupi ni Lolo. Ayan. Alright. Ayan. At itatry natin na iupo yan si Dula. Okay. Oh. Ayan. Yun. Kuis, oh. Sige. Alright. Nakalimutan pa pala yung alcohol. Andyan. Ayan. Dito ano? Alright. La. Hello po, La. Kumusta po kayo? Andito na po yung wheelchair na kailangan nyo. Pwede na po kayong makalabas-labas. Opo, anytime. Pasalamat ka. So, ganun lang po ang ano nun. Tapos, pagtupi. Ganun lang po. Madali lang po siya. Ayan. Madali lang si carry kit. At madali lang siyang i-handle. Ayan. Ayun. Yun po. At ang mga classmate ni, baka may higwa kang taramon. Maraming salamat po sa Kuya Nali kasi ayun po bumalik po talaga kayo dahil ayun, surprise po kay tatay. Parang ano na din po sa akin, parang advance happy birthday na din kasi nakatulong po kayo kuya eh. Ayan na po, masaya na ako na yung pangarap ni tatay tapos Dito kayo umuulan. ano po. Wala na. Wala na, nagpaulan. Ba't kailan ba ang birthday mo? Sabado. Malapit na. Ilang taong ka na nun? 17 po. 17. Advance happy birthday. Yan, meron din po kayong mga adult diaper. Yan. Salamat po. Yun na ba? So, ayan po mga kabikolana, nabigay na namin kay nanay tsaka kay tatay yung regalo ni Kuya Noli at ng ating mga sponsor. So, ayan po, pauwi na kami at so, ayan, maraming salamat sa nag-sponsor po nung wheelchair at nung mga gamit po nung pati yung yung pang diaper ni nanay. So yun, maraming salamat po sa pagtulong. Yan, malaking bagay po yun para sa mga natutulungan ninyo. So, thumbs up. So ayan po mga kabikolana at yan po nakauwi na ako at sobrang lakas po ng ulan. So yan po yung ulan, ang lalaki ng ulan. So yan, basa ako, basa. So yan po, hanggang doon na lamang po muna yung aking vlog. So abangan nyo po kung meron pang susunod na mangyayari o susunod na surpresa kay nanay tsaka po kay tatay. So yun po, maraming salamat sa panonood. Bye-bye!